Nadia's POV. Kinilabutan ako sa uri ng ngisi na binigay niya sa akin. Pero hindi ako pwedeng magpatinig na lang sa kanya. Tinignan ko siya na masama pero ngumiti lang ito sa akin. Nakakaloko. Sigura hindi ko na natapos ang sasabihin ko dahil nalikan niya ako bigla sa labi. Di naman nagtagalang halik at lumabas daw sa kwarto habang pasipul-sipul pa. Naiinis na talaga ako sa kanya. Ang lakas kasi ng tibok ng puso ko. Hoy puso, tumigil ka nga? Saway ko dito. Napadda akong tingin ko sa mga paper bag na sabi niya. Dahan-dahan akong tumayo at tumapit sa mga paper bags na nasa gilid. Paika-ika naman ako maglakad. Iniisip ko paano pa ako papasok bukas kung ganito pa rin ako. Napangiti ako dahil ang gaganda ng mga damit pero nahihiya akong isuot dahil alam kong mamahali ng mga ito. Uminit bigla ang ko dahil sa nakita kong ilang pares ng panty at bra. Hindi ko maiwasang mamangha dahil alam niya ang sukat ko. Ibabalik ko na sana sa loob ng mga paper bags ang mga damit na tinignan ko nang biglang nagsalita si sir. Magbiyas ka na dahil magde-dinner tayo sa labas. Utos niya sa akin. Ayoko. Dito lang ako. Mas maganda na iuwi mo na ako sa bahay. Sagot ko sa kanya. Bakit pang tigas ng ulo mo? Naiinis na tanong niya sa akin. Bakit ba gusto mo na ikaw ang nasusunod? Asik ko sa kanya. Dahil ako ang boss mo. Sagot niya sa akin. Tanggalin mo na ako sa trabaho. Tsaka bakit mo ako isasama sa labas? Bulyaw ko sa kanya. Pwede ba baby, huwag kang sumigaw? Mahinahon na sabi niya sa akin. Tumingin ako sa kanya at gumitito sa akin. Pwede ba tigil naman na rin ang kakatawag sa akin ng baby? Ayan ka na naman, ang bisit niyang ngiti. Umiwas ako ng tingin, sa bumalik sa kama niya ni ko siya sinunod kahit nahihirapan ako maglakad. Bumalik ako sa kama niya. Akmang tutulungan niya ako pero pinigilan ko siya. You are so hard-headed, girl. Ines na sabi niya at kumuha na isang dress. Mabilis tong lumapit sa akin. Pinaba niya sa kamang damit at pumantay sa akin. Isuot mo na yan, baby, or else hindi ka na makakalakad ng isang linggo. Pabulong na anas niya sa tenga ko at kinagat pa niya ito ng bahagya. Nakakainis ka. Wala ka ibang alam kundi pagbantaan ako? Naiiyak pang sabi ko sa kanya. Hindi kita pagbabantaan kung masunurin ka lang. Sagot niya sa akin at pinunasan niya mga luha ko. Huwag ka nang umiyak. Ihintayin kita sa labas. Kapag lumampas ka ng 15 minutes, papasok ulit ako dito at hindi na tayo lalabas hanggang malumpo ka. Nakangiti sabi niya sa akin. Sira ulo ka. Buisit ka. Sigaw ko sa kanya. Masama ang loob, sinot ko ang damit na binigay niya. Hindi ko maiwasang hindi umiyak. Dapat magalit ako sa kanya pero kapag ngumingiti siya, narilusaw ang lahat ng inis ko sa kanya. Umiyak ako ng umiyak sa hindi ko malamang dahilan. Hanggang sa hindi ko nabalay, balay, lumampas na ako ng 15 minutos dito sa kwarto. Hindi ka pa ba Hindi yan natapos ang sasabihin niya. Humahagulhol na kasi ako. Sobra naiinis na ako kaya napaiyak talaga ako. Shit! Rinig kong sabi niya, bago binagsak ang pintuan ng malakas na halos mabingi ako. Alam ko na kaya kaya't lalo ako natakot. Alam ko rin na hindi to sanay na sinusuway siya. Sinimulan kong punasan ang mga luha ko at unti-unti naglakad palabas ng silid niya. Pero wala ako abutan sa sala. Wala rin siya sa kusina. Ginanap ko pa siya pero wala talaga siya. Nasan siya? Umalis na lang ba siyang mag-isa? Hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko. Mali ba ako? Tanong ko sa sarili ko. Ilang sandali pa may nag-doorbell. Nakita ko delivery man na nasa labas. Binuksan ko ang pintuan at bumungad sa akin ang lalaking may dalang mga pagkain. Good evening po ma'am. Delivery po. Nakangiting sabi nito sa akin. May babayaran po ba? Tanong ko sa kanya. Wala na po ma'am. Sagot niya sa akin sabay abot sa akin ng mga ito. Salamat po. Sabi ko dito at saka kinuha ko ang mga pagkain. Umalis na ang rider, kaya pumasok na ako sa loob. Gusto ko na lang umalis at umuwi sa bahay pero may pumipigil sa akin na gawin yon. Natakam ako sa mga pagkain kaya kumain ako mag-isa. Pagkatapos ko kumain, umupo ako sa sofa at nanood ng TV. Gusto ko siyang hintayin. Meron sa loob ko na kailangan ko mag-sorry. Naisip ko kasi hindi naman masama ang intensyon niya. Dahil ako pa nga ang niyayaya niya pero nag lamang ako. Panay din ang tingin ko sa orasan. Mag-aalas 12 na pero wala pa rin siya. Kinuha ko ang phone ko para sana tawagan siya pero naintanong kong bigla sa sarili ko kung bakit ko ba yun gagawin. Kahit gusto ko siyang tawagan, pinipigilan ko yung sarili ko. Tinabi ko yung phone ko sa tabi ko. Inaantok pa ako pero pilit kong nilalabanan ang antok ko hanggang sa bumigay na ang mga mata ko. Nagising ako sa ingay at nung idilat ko ang mata ko nakita ko si sir na may kahalika na babae. Di man lang nila ako napansin. Nasaktan ako. Sana pala hindi ko na lang siya hinintay. Pumatak luha sa mata ko pero mabilis ko rin tong pinunasan. Bigla itong natigilan na makita niya ako. Naitulak nitong bigla ang babae. Kaya napaupo ang babae sa sahig. Ouch! Why did you do that? Tanong ng babae sa kanya. Oh my God! She is your wife? I gotta go now? Mabilis na sabi ng babae bago lumabas sa unit niya. Napagkamalan pa akong asawa niya. Nakita ko na panunok ito. Naglakad ako papasok ng silid niya at ginuha ko ang mga gamit ko. Sinama nga niya talaga ako sa mga magiging laruan niya. Masakit pero totoo mga sinabi ni Tanya. Sa loob-loob ko kasi umasa ako ng kahit kaunti na iba ako sa lahat. Pero ngayon ko naisip, sino ba ako? Bakit naman niya ako bibigyan ng espesyal na pansin? Lumabas ako ng silid niya kung saan siya kanina. Doon pa rin siya nakatayo ngayon at magulo na ang buhok niya. Tumingin to sa akin pero hindi ko siya pinansin. Dumaan lang ako sa harapan niya. Baby, dinig ko ang mahinang bulong niya. Mabilis lumabas sa unit niya na parabang hindi ko narinig ang sinabi niya. Hindi ako gumamit ng elevator. Sa totoo lang, wala naman akong balak umalis dito. Kaya ako pumunta ng hagdanan dahil doon ko balak magparipas ng oras. Natatakot ako maglakad sa madaling araw. Alam ko wala na masyadong tao sa labas kapag ganitong oras. Hihintayin ko na lang na mag-umaga bago umuwi. Hindi ko na nais mangyari ang nangyari sa akin noon. Hindi ko na malayan nakatulog ako habang naghihintay. Napabalikwas ako ng bangon dahil nakahiga na ako ngayon sa malambot na kama. Tumingin ako sa kabilang side ko at nakita ko na payapang natutulog ang lintik na lalaki. Bigla ko na inis at pinagkahampas ko siya. Bakit ba kasi niya ako'y binalik dito? What the heck? Nagulat ito sa ginawa ko. Nang idilat ito ang mga mata niya, parang nagulat ito at nakita niya ako. Bakit nandito ko? Naiinis bang tanong ko sa kanya. Ganyan ka ba mag-thank you? Ani nga sa akin. Dapat pa magpasalamat ako sa iyo? Sarcastic na tanong ko sa kanya. Napakasama mo. Mandoloko ka, babaero ka. Sigaw ko sa kanya habang inahampas ko siya. Piligilan niya ang kamay ko. Nananakit ka na, baby. Sabi niya sa akin na para bang naglalambeng. Nanakit ka rin naman na. Hindi ko natapos ang dapat kong sabihin dahil na-realize ko hindi ko dapat bigkasin or sabihin sa kanya. Nagselos ka ba baby? Pangaasa na tanong niya sa akin. Bakit naman ako magsiselos sa'yo? Napaiwas ako ng tingin sa kanya. Sorry baby. Sorry kung pakiramdam mo kailangan mo kong sunden Sorry kung may babae akong kasama kagabi. I'm really sorry baby. Sabi niya sa akin gamit ang mahinahon na boses. Bakit mo ba ginagawa ito sa akin? Tanong ko sa kanya. Dahil gusto kita, sagot niya sa akin. Bakit ako? Tanong ko ulit sa kanya. Bakit nga ba hindi ikaw? Tanong niya sa akin. Alam mo ang sagot ko dyan. Magkaiba tayo ng estado sa buhay at higit sa lahat, ayoko maging isa sa mga babae mo. Hindi ito sumagot. Lumapit ito sa akin at niyakap ako. Nagulat pa ako sa ginawa niya. Bigyan mo ako ng pagkakataon na patunayan sa iyong seryoso ko. Puno ng sinseridad na saan niya sa akin. Kapag babinigyan kita ng chance, okay lang ba sa'yo na patago? Ayoko maging sentro ng usapan sa opisina. Pero bakit nga ba ako? Kung may binabalak ka sa'kin, sa wag mo na lang ituloy. Litanya niya ko sa kanya. Okay sa akin kahit ano. Sagot niya pa sa akin. Tumingin lang ako sa kanya. Baby, give it chance to prove to you that my intention is pure. Mapungay ang mga mata na sabi niya sa akin. Ak mangyayakapin sana niya ako, pero pinigilan ko siya. Magdamit ka nga muna, sabi ko sa kanya. Inaantok pa ako, baby. Sabi niya sa akin, sa yakap na mahigpit. Ano ba? Nakakainis to. Pero teka lang, may pasok pala ako ngayon. Sabi ko sa kanya. Day off natin ngayon, baby. Bulong niya sa tenga ko. Huwag ka nga baby ng baby dyan. Ano ba gusto mo? gumawa na lang tayo ng baby? Paberong sabi niya sa akin. Hindi na yun mauulit pa. Binugbog mo ang precious ko. Maktol ko sa kanya, pero tumawa lang ito ng malakas. Sa inis ko, kinagat ko siya sa braso. Aray baby, masakit ha. Kagatin din kita dyan. Aniya sa nguso sa harapan ko. Bastos? bulyo ko sa kanya. Tumawa lang ito sa sinabi ko. Inaantok pa talaga ako baby. Let me hug you. Iatid kita mamaya sa inyo, promise. Bulong niya sa tenga ko gamit ang malambing na boses. Hindi ko akalain ang masungit at walang puso na kagaya niya ay ganito kalambing. Mas lalo siyang gumagwapo kapag nakangiti siya. Hindi ko alam pero biglang nawala sa isip ko si Cooper at napalitan naman ng Cooper din. Maluloka ako dahil sa dalawang Cooper pa ako. Nagkakaganito. Inayaan ko na lamang siya. Sa totoo lang, pinag-iisipan ko pa at hindi ako nagbigay sa kanya na sagot. Kinagabihan, sumama to sa bahay. Sobrang na ko si Blight, kaya kaagad ko itong kinarga. Blight, na kita, sabi ko sa aso ko. Dinilaan naman ni Blight ang pisngi ko, kaya natawa na lamang ako. Alam ko na na-miss din niya ako. Kasabay namin kumain inay si Cooper. Ang sabi niya sa akin, huwag ko na raw siyang tawagin na sir. Mas gusto raw niyang tawagin ko siya sa pangalan niya. Karig ako si Blight at tinihatid ko siya sa may gate. Pwede ba akong matulog dito? Tanong niya sa akin. Hindi pwede. Mabilis na sagot ko sa kanya. Ayokong umuwi eh. Sabi niya sa akin. Umuwi ka na po. May pasok pa ako bukas. Tsaka baka magalit sa si inay. See you tomorrow, baby. Malambing na sabi niya at ako sa noo. Umiti ito at nagsimulang maglakad papunta sa motorsiklo niya. Hindi niya gamit ang sasakyan niya dahil komportable daw siya sa pagmumotor. Kumaway ako sa kanya at ginitian niya ako bago niya sinuot ang helmet niya. Napangiti ako habang tinatanong ko siya palayo. Pagpasok ko ng bahay, nakatingin sa si inay sa akin. Gusto ka ba kay sir? Tanong sa akin ni inay. Hindi ko po alam inay. Sagot ko sa kanya. Hindi sa ayoko ko sa kanya pero mayaman siya anak. Ayoko ko lang na masaktan ka sa huli. Sabi sa akin ni inay. Alam ko po yan, Nay. Alam ko rin po na para lang ako sa kauri ko. Malungkot na sagot ko kay Inay bago ko pumasok ng silid ko. Bigla na namang pumata ka mga luha ko. Nasaktan ako sa sinabi ni Inay. Tama naman siya pero paano ko pipigilin ang sarili kong puso kung unti, -unti na itong tumitibok ngayon para sa lalaking yon. Nahagip ng paningin ko ang litrato ni Cooper. Mabilis itong dinampot at tinapon sa basurahan. Galit ako sa kanya. Alam ko mahal ko siya pero masakit na makita na may iba na siya. Alam ko rin malaki ang utang na loob ko sa kanya pero nasan siya ngayon? Di na siya nagpakita pa sa akin? Panahon na para kalimutan ko siya. Humiga na ako dahil gusto ko ng matulog pero biglang tumunog ang phone ko. Kumalabog ng malakas ang puso ko dahil si sir ang tumatawag. Siguro sasanayin ko ng sarili kong tawagin siyang Cooper at hindi ang Cooper na manaloko. Nakakalito man pero ang masungit na gwapong Cooper na lang ang papasukin ko. Sa akin, este, sa buhay ko. Hindi ko alam kung sasagutin ko ba. Panay lang ang ring ng phone ko. na wala ang tawag pero bigla na namang nagring. Gusto ko magpanggap na tulog na ako pero hindi ko naman magawa. Kuminga ako ng malalim bago ko dinampot ang potong phone ko sa kama. Pirindot ko ang phone ko para sagutin ang tawag niya. Hello baby, matutulog ka na ba? Tanong niya sa akin. Sobrang lambing ng boses niya. Hindi ako umimig. Hindi ko maintindihan kung kikiligin ba ako o hindi. Paulit-ulit bumalik ang sinabi sa akin ni inay. Pero mas malakas ang tibok ng puso ko. Baby, nakakaistorbo ba ako? Malungkot na tanong niya sa akin. Huminga ako ng malalim. Bahala na ako nung magiging resulta nito. Pero nais kong subukan. Wala naman sigurong masama kung i-entertain ko siya. Aware ako na babaero siya. Pero naisuko ko sa kanyang precious ko. At ngayon nga humingi siya ng chance sa akin. Kailangan ko ba yung ipagdamot sa kanya? Ah, uh, hello. Nauutal na sagot ko sa phone ko. Nakatulog ka na ba? Nagising ba kita? Sunod-sunod na niyang tanong sa akin. Hindi pa ako makatulog? Sagot ko sa kanya. Akala ko na istorbo kita. Sabi niya sa akin. Hindi naman. Mahinang sabi ko sa kanya. Okay. Tipid na sagot niya. Naging tahimik kami pareho. Ako na ang unang bumasag sa katahimikan namin. Bakit ka pala napatawag? Tanong ko sa kanya. Gusto ko lang marinig ang boses mo? Sagot niya sa akin. Bigla akong kinilig kaya at phone ko sa tenga ko. Ang lambing kasi talaga ng boses niya. Tumikhim naman ako. Bakit mo gustong marinig ang boses ko? Tanong ko sa kanya. Ang ganda kasi ng boses mo eh. Kasing ganda mo? Sagot niya sa akin. Ikaw din. Ang ganda ng boses mo. Lalo na kapag nag english ka at ang mo. Kaya lang, di ko maintindihan. Sagot ko sa kanya. Hello? Nandyan ka pa ba? Tanong ko sa kanya kasi bigla na lang tumahimik ang kabilang linya. Nang tingnan ko ang phone ko, napangiwi ako kasi namatay pala. Hinanap ko ang charger ko at mabilis kong sinaksak sa extension. Nainis ako dahil ang tagal magbukas. Nang mabuksan ko ilang minuto na pero wala pa rin. Inintay ko ang tawag niya pero wala na talaga. Akmang papatayin ko na sana ilaw, nang bigla ulit nag ang phone ko. Mabilis pa sa alas 4 ko itong sinagot. Hello? Panabay pa naming sabi. Sorry kasi nawala na ng baterya yung phone ko. Sagot ko sa kanya. Akala ko ayaw mo na ako makausap. Sabi niya sa akin. Gusto kaya kitang kausap? Nanlaki ang mata ko dahil bigla na lang bulumabas sa bibig ko ang mga salitang iyon. Bigla akong tinampal ang bibig ko. Really, baby? Alam ko nakangiti ito ngayon. Ha? Ano yun? Nagkunwari akong walang alam. I heard it. Sabi niya sa akin. Ang alin? Na gusto mo akong kausap? Sabi niya pa sa akin. Wala akong sinasabing ganyan na. Sabi ko sa kanya. Bakit ka kinakabahan? Paano mo nasabi na kinakabahan ako? Tanong ko pa sa kanya. Panay kasi ang lakad mo nagro tour ka na ba dyan? Biglang sabi niya sa akin. Paano mo nalaman? Tanong ko sa kanya. Secret, baby. Malambing na sabi niya pa sa akin. Kumunot ang noo ko at napaisip ako. Hindi kaya mabilis ako lumapit sa bintana at sumilip ako. Halos matumba ako nung nakita ko siya nakasandal sa motor niya. Bakit ka nandito? Nauutal pang tanong ko sa kanya. Dahil gusto kitang makita. Sagot niya sa akin. Nakita mo na ako kanina. Gusto ulit kita makita. Saan niya sa akin? Tumayo naman ako at ko ang kortina. Sumilip ako at nakita ko siyang tumayo. Kumaway din to sa akin. Umuwi ka na. Malalim na ang gabi. Utos ko sa kanya. Pwede ba after 5 minutes? Tanong niya sa akin. Ikaw ang bahala pero maraming lamok dyan. ay ng mga lamok sa gwapo. Baka kapag kinagat nila ako, mamatay ka agad sila. Pabirong sabi niya. Ang hangin! Sabi ko sa kanya. Ang ikit kaya, baby? Tsaka alam mo ba kung bakit mamamatay sila? Biglang tanong niya sa akin. Bakit nga ba? Tanong ko rin sa kanya. Kasi nabusog agad sila. Tumatawang sagot niya. Alam mo ang corny mo? Mabubusog talaga sila dahil sinipsip lang naman niya ang dugo mo. Saad ko naman sa kanya. Kasi yummy ako. Biglang sabi niya. Hindi ko kaya ang pagiging corny mo. Natutuwang sabi ko sa kanya. Pero tumawa ka. Seryosong sabi niya. Oo kasi nakakatawa naman. Pero seryoso ko baka kagatin ka ng mga lamok dyan. Nag-aalala ka ba sa akin baby? Talong niya sa akin. Oo kasi hindi ka sanay dito at... At ano baby? Talong niya sa akin. At baka singilin mo ako gawin mong tagapag-alaga kapag nagkasakit ka. Biglang sabi ko sa kanya. Tumawa naman ito. For real baby. Yan talaga na isip mo? Tuwang-tuwa ito ngayon. Oo, dapat advance na ako mag-isip. Tsaka may progress naman tong utak ko ngayon. Sabi ko sa kanya. Nakakatakot ka mag-overthink, baby. Sabi niya sa akin. Umuwi ka na kasi, may pasok pa ako bukas. Utos ko sa kanya. Okay, baby. Sige, naaalis na ako. Good night. Sabi niya sa akin. Good night then. Text ka kapag nakarating ka na sa inyo. Baka kasi mag ka pa. Sabi ko sa kanya na hindi pinag-iisipan ang mga salitang lumalabas sa bibig ko. Good boy na ako ngayon, baby. Asahan mong ikaw lang. Sabi niya pa sa akin. Sige na, bye na. Bye, baby. Malambeng na sabi niya. Ibinaba ko na kaagad ang tawag. Tumakbo ako papunta sa switch ng ilaw para patayin na ito. Para makita niyang matutulog na talaga ako. Naglakad ako papunta sa kama ko at humiga na sa bayakap ko sa unan. Ganito ba yung feeling kapag may manliligaw? Pero nanliligaw ba siya sa akin? Bahala na, basta't ang mahalaga. Masaya ang puso ko. Sana talaga maging mabait na ito. Kapag nasa trabaho kasi ako, laging galit at sumisigaw. Ang dami rin niyang tinatanggal ng mga empleyado. Halos araw-araw may sinisigawan nito. Pumikit na lang ako para matulog na dahil maaga pa ako bukas. Maaga ako nagising at naghanda ng baon ko. Si inay kasi maagang umaalis at hindi ko siya naaabutan. Pagkatapos ko magluto, naligo ako at nagayos ng sarili. Pasalamat ako dahil hindi na ganun kasakit ang precious ko. Malaking tulong din ang ako ng painkillers at nagbabad sa maligamgam na tubig doon sa bathtub niya kahapon. Binuksan ko na ang pintuan at nagulat ako sa taang nakatayo sa labas ng gate namin. Bakit siya nandito? Tanong ko sa sarili. Naglakad ako palabas ng gate. Lalampasan ko sana siya nang bigla niyang hinaklit ang braso ko at bumuon ng kuko niya wag mo akong lalampasan na lang. Galit na sabi ni Tanya sa akin. Ano po bang kailangan ninyo? Tanong ko sa kanya. Sabihin mo sa akin, ikaw ba ang babaeng kinababaliwan ngayon ni Cooper? Matapang na tanong niya sa akin. Hindi ko po alam ang sinasabi ninyo. Sagot ko sa kanya. Liar! Sabay nagapak ng isa niyang palad sa pisngi ko. Napabikit na lang ako sa sakit. Tinitigan ko siya sa mga mata niya. Kitang-kita kong pagkamuhi niya sa akin. Wala akong alam sa mga sinasabi niyo. Mas mabuti nang si Sir ang tanongin ninyo. Malamig na sabi ko pa sa kanya. Hindi ko nais magsinungaling pero wala akong magawa. Hindi ko pwedeng ipagkanulo ang sarili ko. Kapag nalaman ko na ikaw ang mabae niya, hindi ako magdadalawang isip alisin ka sa mundo. Huwag mo akong hahamunin, bulag. Hindi mo kilala ang tunay na pagkatao ni Cooper. Nakangisi ito habang pinagbabantaan ako. I am not Tanya for nothing pagkasabi niya agad tong pumasok sa kotse niya. Halos manghina na ang tuhod ko sa mga sinabi niya. Napahawak na lamang ako sa pis niya at braso ko. Ang lalim ng pagkakabaon ng kuko niya sa balat ko. Nagabang ako ng jeep para makapasok na sa trabaho. Buong biyahe lutang ang isip ko. Hindi maalis sa akin ang mga sinabi niya. Natatakot ako sa uri ng tingin na pinupukol niya sa akin kanina. At talagang inalam niya ang bahay ko pumasok ako sa building na para bang wala akong pakialam sa paligid. Hanggang sa may nakabangga ako. Are you blind? Sigaw sa akin ni Cooper. Sorry po sir, sorry po. Sabi ko sa kanya. Good morning baby. Nahinang sabi niya sa akin. Pero hindi ko siya binate pabalik. Tumingin lang ako sa kanya at para na akong iiyak. Pero kinagat ko ay babang bahagi ng labi ko para pigilan ang luha ko na nagbabadyang bumagsak. Are you okay? Sorry, article lang to para hindi sila magduda sa'yo. Padabog ulit na sabi niya. Sorry po talaga, sir. Sabi ko ulit sa kanya dahil tama siya. Hindi kami po pwedeng mag-usap dito. Leave. Get out of my way. Sigaw niya sa akin. Mabilis naman akong umalis sa harapan niya. Pagpasok ko sa opisina ni Ms. Ada, nakita ko nag-aalala ito sa akin. Good morning po. Bati ko sa kanya. Good morning, Nad. Pasensya ka na kay Cooper, ha? Saan nito sa akin? Okay lang po, sanay na po ako. Sagot ko sa kanya. Gusto mo ba sa ibang floor na lang maglinis? Tanong niya pa sa akin. Pwede po ba? Tanong ko sa kanya. Sige, dun ka na lang sa ibang palapag. Sabi niya sa akin. Maraming salamat po. Saan ko sa kanya? Sumakay ako sa may elevator at may mga nakasabay ako na empleyado. Alam mo ba girl na nagpost si sir ng picture ng isang girl pero tinakpan yung mukha? Dinig ko sabi ng isang babae na kasama niya. Oo nga, nakita ko rin yun. Sino kaya siya? Ang sweet nga ng caption eh. Saka ngayon lang siya nagpost sa social media. Oo nga, alam mo kasi si sir medyo misteryoso siya sa iba. Tayo lang nakakakita sa kanya dito sa office. Pero baka dahil din artista ang kakambal niya, kaya mailap siya sa camera. Magkamukha talaga kasi sila pero masiyahin si Sancho, hindi tulad ni Sir na no masungit at tahimik. Pero baka si Miss Tanya, pero bagay silang dalawa ha, guwapi si Sir, maganda si Miss Tanya, higit sa lahat magkaugali sila. Tumatawang sabi ng mga ito, Correct ka dyan girl, segunda naman yung isa. Biglang napatingin sa akin yung isa nilang kasama. Ate, quiet ka lang ha? Kausap sa akin ng isang babae. Okay po, Sagot ko naman sa kanila. Nang bumukas ang elevator, mabilis akong lumabas. Nagsimula na ako maglinis sa buong palapag. Naging abala ako sa paglilinis. Nang biglang may narinig ako nagsalita. Calling the attention of Miss Nadja Montegracia, please proceed to CEO office now. Thank you. Rinig ko ang sabi nito. Bakit naman niya ako pinatatawag doon? Tanong ko sa sarili. Calling the attention again of Nadja Montegracia, please proceed to CEO office now muling tawag sa akin. naiya ako dahil sa lahat sila'y nakatingin sa akin. Bakit ba kasi niya ako pinapatawag? Mabilis akong umakit sa balapag niya. Halos lahat na mata na mga empleyado ay nasa akin. Yumuko ako habang naglalakad papunta sa opisina niya. Pagpasok ko palang nagulat ako nang bigla niya akong hapitin sa bewang at tinalikan ako sa labi. Nataranta naman ako dahil baka may makakita sa amin. Sir, baka may makakita po sa atin. Sabi ko sa kanya habang pinapatigil ko siya. Are you mad at me, baby? Tanong niya sa akin. Ha? Sabi ko, galit ka pa rin ba sa akin? Tanong niya sa akin. Hindi po, bakit mo ba ako pinatawag dito? Tanong ko sa kanya. May problema ba, baby? Malumanay na tanong niya sa akin. Wala po, sagot ko sa kanya. Look at me, baby. Utos niya sa akin. Tumingin naman ako sa kanya at nagtama ang mga mata namin. I'm sorry kung nasigawan kita. Sincere na sabi niya sa akin. Bakit naman pinatawag mo ako ng ganun? Baka mamaya ano nang isipin na ibang tao dito? Sabi ko sa kanya. Sorry baby, namiss nang kasi kita. Bakit kasi hindi ka dito naglinis? Ay mo ba akong makita? Tanong niya sa akin na para bang nagtatampo. Di naman sa ganun pero gusto ko lang umiwas sa mata ng mga tao dito. Let's date after work. Ano niya sa akin? Baka may makakita sa atin, sagot niya. Magagawa natin yan ng solusyon, just trust me. Sabi niya sa akin at tinalikan ako sa labi. Hindi ko alam kung tutugon ba ako. Kiss me back, baby. Utos niya sa akin. Parang may mahika mga sinabi niya dahil kusang tumugon ang labi ko sa halik niya. nakayuko ito kaya kinawit ko ang braso ko sa leeg niya. Binuhat niya ako tumupo kami sa couch. Ako ang nasa kandungan niya. Ramdam ko ang pagkabuhay na nasa pagitan ng mga hita niya. Panabay kaming napaungol. Hindi ko maintindihan pero biglang nabubuhay ang init na nasa loob ko. Naging mapusok ko, naging halika namin pero bigla kaming tumigil dahil sa katok sa pintuan. Naitulak ko siya at mabilis akong umalis sa kandungan niya at pumasok sa banyo. Hindi ko alam kung lalabas ba ako o hindi. Sino kayang kumatok kanina? Sana naman hindi si Tanya. Inayos kong sarili ko bago na pagpasyahang lumabas na. Bumungad sa akin si Sir Fabian. Nakaupo po ito sa couch. Tumingin to sa akin at ngumiti. Hi, Nad. Hanak iting bati niya sa akin. Hi po. Binati ko siya pabalik. Are you free tonight? Pwede ba kitang yayain lumabas? Tanong nito sa akin. Tumingin ako kay Cooper na kayo madilim ang muka at nakaigting ang panga. Alam ko na nagsiselos to sa kaibigan niya. Sorry po pero may lakad po ako mamaya. Sagot ko kay Fabian. Free ka na siguro tomorrow night? Tanong niya ulit sa akin. Hindi ko rin po alam sir. Sige po may trabaho pa po akong tatapusin. Paalam ko dito. Um, okay. Malungkot na sabi nito sa akin. Pasensya na po kayo. Sige po lalabas na po ako. Sabi ko sa kanya at mabilis lumabas sa opisina ni Cooper nang hindi ko siya sanulyapan. Nad! Dinig kong tawag sa akin ni Fabian. Bakit po? Tanong ko sa kanya. Pwede ko bang hingin ang number mo? Tanong niya sa akin habang nakahawak sa batok niya. Wala po akong phone. Sagot ko sa kanya. Sorry sa abala. Sabi nito sa akin. Medyo nalungkot naman ako pero hindi ko pwedeng ibigay sa kanya ang numero ko. Pakiramdam ko kasi hindi ko pwedeng ibigay. Bumalik na ako sa trabaho ko at tinapos ko bago magtanghalian. Sa cafeteria ako kakain. Mumili ako ng drinks kasi gusto kong uminom ng soft drinks ngayon. Akwang sasubo na sana ako na makita ko paparating si Aaron at Cooper. Narinig kong nagbubulungan ang mga nasa paligid. First time ko nakita si sir nakakain dito. Dinig kong sabi nung nasa kabilang mesa. Oo nga, kasama pa niya si Sir Aaron. Ang gwapo nilang dalawa. Kinikilig na bulalas ng mga ito. Kahit na masungit kung malambing naman sa kanya ay okay lang. Halos mabilao ka na ako sa mga narinig ko sa kanila. Mabuti na lang may dala akong tubig. Diyos ko, ano bang sinasabi ng mga to? Normal na lang bang pag-usapan ng mga ganyang bagay? Kung alam lang, siguro na lang sumakit ang buong katawan ko. Gugustuhin pa kaya nilang makasama si Cooper? Hindi ko na lang sila pinansin at pinagpatuloy ng pagkain ko. Pero nagulat ako dahil may nilapag na pagkain sa harap ko. Hi, Nad. Pwede ba kaming makisabay sa'yo? Tanong sa akin ni Aaron. Pwede naman po, nauutal na sagot ko sa kanya Thank you, Nad Wala na kasing vacant na mesa Nakangiting sabi nito sa akin Asik naman ni Cooper Nad, pwedeng pahingi ng ulam mo? Biglang talong sa akin ni Aaron Tumingin ako sa kanilang dalawa Nakita ko na naiinis na naman si Cooper Naku, hindi naman to masarap Naputo lang sasabihin ko dahil kumuha si Cooper ng ulam at isinubo niya Narinig kong napasing pa mga tao sa paligid. Sa inis ko, sinipa ko ang paa niya. Aray! Napangiwi ako dahil si Aaron palang nasipa ko. Sorry po, sir. Mahinang sabi ko. Okay lang, Nad. Kain ka na ulit. Sabi sa akin ni Aaron. Kakain na sana ako pero nagulat na naman kami dahil kinuha niya ang baonan ko at binigay niya ang pagkain niya sa akin. Pinaliitan ko siya ng mata pero nakita kong umiti ito pero saglit lang at balik ulit sa pagiging seryoso. Wala siyang pakialam sa mga matang nakamasid sa kanya. Bakit hindi ka pa kumakain? Gusto mo ba dagdagan ko yan? Kulang pa ba? Supladong tanong sa akin ni Cooper. Gustong gusto ko siyang tarayan pero pinigilan ko ang sarili ko. Nagsimula na akong kumain. Nauna silang matapos sa umalis. Ang swerte naman niya. Pero baka mamaya may gayuma yung pagkain niya. Hindi sila bagay ni sir. Dinig kong sabi ng ibang mga nandoon. Di ko na lang sila pinatulan. Lumabas ako sa cafeteria at pumunta sa restroom. Habang nasa loob ako ng cubicle, narinig ko akong pinag-uusapan nila sa labas. Parang gusto kong umiyak. O baka nga nais niyang masasante ngayon. Galit na sabi ni Miss Ada sa mga ito. Sorry po Miss Ada. Dinig kong sabi ng dalawang babae. Lumabas ka na dyan. Alam kong nandyan ka. Kinatok niya ang pinto. Numabas naman ako, huwag kang umiyak, hindi lang yan ang marinig mo. Ito lang ang sasabihin ko sa'yo, ang pamilya namin hindi namimili, kung sinong mahal nila sinusuportahan namin. Nakangiting sabi ni Miss Ada, eh, hindi naman po niya ako mahal, ang sabi niya gusto niya ako. At paano niyo po nalaman? Sabi ko sa kanya at tinanong ko na rin siya. Napakahina talaga ng bata na yun, wala akong hindi alam na. Nakangiting sabi niya. Sige, mauna na ako sa'yo. Paalam niya sa akin. Naiyon ako mag-isa dito. Inayos ko ang sarili ko. Medyo na magaang mata ko. Naiyak lang ako dahil ang sakit ng mga sinabi sa akin. Ito siguro ang sinasabi inay na masasaktan ako. Bakit bang hirap ng lahat? Nung bulag ako, nahihirapan ako dahil wala akong nakikita. Ngayong malinaw na ang palingin ko, mas naman akong nahihirapan. Ginugol ko ang buong maghapon ko sa paglilinis. Nawala sa isip ko ang sinabi niya na may date kami. Sa totoo lang nawalan ako ng ganang makasama siya. Nagkakaroon na ng pangamba sa puso ko. Kasama na doon si Tanya. Paano na lang kapag nalaman niyang ako nga ang babae ni Cooper? Alas 6 na ako natapos at habang naglalakad ako, may bigla na lang bumuhat sa akin. Hanggang kailan kaya magagawang itago ni Nadia ang relasyon niya kay Cooper? Anong gagawin ni Tanya kapag nakumpirma niyang si Nadia ang babae ni Cooper? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.